Yan na, ah, magandang magandang araw mga idol Luzon, Visayas at Mindanao At sa ating mga kababayang OFW, mga kabisnes at mga kapapisan Mampanig ng mundo, mapagpalang araw po sa inyo lahat Ako po muli si Taong Gala sa araw na ito mga idol Ay uh, bigyan natin ng reaksyon itong isang comment no? Comment reaction tayo dito sa isang uh, komento uh, Mayroon kasing nag-comment mga idol Na ang sabi niya Si Jonathan lang ang hindi kayang baguhin ni Mr. Kabusiness. ito ay uh, napakomment siya dahil dito sa ating vlog about kay uh, Bornok kung inyo pong nakita na ito hindi po ba? Na sinabi natin na si Kabusiness ang nagiging daan ng pagbabago ni Bornok at maging sa lahat ng mga kagwang. At ang comment niya rito ay sabi niya si Jonathan lang ang hindi kayang baguhin ni Kabusiness. Ito mga kaibigan pag-usapan natin ano, pero uh, once and for all para uh, magandang himayin natin itong topic na ito kasi napakaganda po ng topic ito. Doon tayo sa usaping bakit nga ba ang hirap baguhin ng isang tao. Okay. Una po sa lahat, uh, mga idol, ang sitwasyon po kasi ni ka, ni Jonathan is uh, napakahirap bakit siya napakahirap? Kasi si Jonathan po, mga idol, lagi siyang sarado. Lagi siyang uh, Kumbaga lagi siyang may may ano eh, may wall, no? Ang ang sinasabi sa atin, kung gusto mong mabago o kung gusto mong baguhin ang iyong sarili, dapat empty cup tayo. Pag sinabi nating empty cup, bukas tayo. Bukas tayo ang ating puso at isipan sa anumang sa anumang suwestyon, sa anumang plano, sa anumang intervention na ibibigay sa iyo ng isang tao para mabago ka. Pero sa sitwasyon ni Jonathan, ang nakikita po natin, hindi siya bukas sa ganyang bagay. Sarado siya. Okay lang siya pag nandyan si Mr. Kabisnes kaharap. Oo lang siya ng oo, di po ba? Nakikita natin. Pero hindi yan. Deep inside, hindi sa puso niya, hindi siya nag-a-agree. Ngayon ang katanungan, kibakit bakit nangyayari yan kay Jonathan? Alam niyo po, nangyayari yan kay Jonathan, it is because sa tingin niya, siya lagi ang tama. Ang ganitong klaseng sitwasyon, ang ganitong klaseng tao, na ang tingin sa sarili ay laging tama, mahirap pasukan ng intervention. Why? Kasi Papano mo maitatama ang isang mali, ganung ang pagtingin niya sa kanyang sarili ay siya ang tama. At kung siya ang tama, ang tingin niya sigurado sa mga taong nagtatama sa kanya, sila ang mali. Yun ang pinakamahirap na punto sa sitwasyong ito. Papano mo itatama ang isang mali, ganung ang taong itinatama mo, ay mali ang pananaw sa iyo. Dapat kasi para maitama mo ang isang mali, dapat ang taong itinatama mo ay tama ang paniniwala sa iyo. Ibig sabihin, sasang-ayon siya doon sa mga idea mo. Isa submit niya ang kanyang sarili. Kasi doon po sa pag-submit ng kanyang sarili, magkakaroon siya ng acceptance doon sa mga plano na nais mong gawin sa kanya. Doon sa mga intervention na nais mong gawin sa kanya. In short, magtitiwala siya sa iyo. So ako ang basa ko dito, the reason why na ganito ang ginagawa ni Jonathan, it is because sobra ang kanyang tingin sa sarili na tama siya. Na tama siya. At ang tingin niya sa mga taong nakapalibot sa kanya ay mali. Pangalawang rason mga idol kung bakit it is because mayroon laging option si Jonathan. At ang option niya ay lagi siyang mayroong mga takbuhan. Isa din 'yan sa mga nag- uh, kung nagpapatibay sa kanyang paniniwala na siya ay tama. Kaya sa ganitong sitwasyon ang hirap baguhin, napakahirap baguhin ni Jonathan. Ngayon ang tanong, eh, dapat nga bang bitawan niya ni ka-business? Dapat na bang pabayaan niya ni ka-business? Well, una sa lahat, si Mr. Ka-business lang po ang makakapag-desisyon yan. Pero sa aking pananaw, iba kasi ang puso ni ka-business eh. Iba ang pananaw niya. Why? The reason why na hindi siya sumusuko kay Jonathan, kasi Si business inililink niya ang kanyang mga aksyon, ang kanyang mga ginagawa towards sa belief niya sa Panginoon. Ano pong paniniwala niya? Na mayroon siyang responsibilidad at obligasyon sa isang tao. Kaya mayroon siyang tinatawag na misyon. So, kaya kung sasabihin natin na, Mr. iwa iwanan mo na yan. Desisyon yan ni Mr. Kabusnes. Kasi iba ang pananaw ni Kabisnes sa kanyang ginagawa. Naniniwa, sorry to si pero ito opinion ko lang naman ano, uh, ah, kumbaga opinion ko ito sa sa nakikita ko kay Kabisnes. Ang pananaw ko, ang nakikita ko kay Mr. Kabisnes, naniniwala siya na ang kanyang ginagawa is kaparte ng responsibilidad niya bilang tao sa relasyon niya sa Panginoon. So, Tung makikita natin, mga idol, totoo naman, di ba? Yun naman talaga ang bilang tao meron tayong responsibilidad eh sa ating kapwa para masagot natin ang responsibilidad natin sa itaas. So, yun ang pananaw ko. Ano, eh, uh, I-comment naman ninyo kung ano po naman ang sa inyo. Kasi ako, yun ang pananaw ko kay Mr. Cobusiness. So, dito tayo kay Jonathan. Bakit ganun? Ano? Bakit ganun kahirap? Ano ang mga posibleng gawin? Ano ang posibleng gawin? Well, ako para sa akin, ang mga posibleng gawin lang dyan kay Jonathan is ipakita lang, ipakita sa kanya na mas mahalaga yung nanay niya kaysa sa kanya. Kasi ang nangyayari dyan, parang sangkalan na niya yung nanay niya eh, Di ba? Sinasabi niya na iayaw ni nanay doon, hindi siya masaya doon eh. Eh kaya lumalis kami doon. Ano yun? Naka-wheelchair na nga yung nanay niya. Makakapaglakad uh, ba yan? Kung hindi niya itutulak? Pero ang katotohanan, it is because mayroon siyang nakikita. Si Jonathan, mayroon siyang agenda din sa kanyang puso, sa kanyang isip. At siya lang ang nakakalam. At hanggat hindi na nakukuha yan. At hanggat hindi yan natatanggal sa kaisipan ni Jonathan, mahirap pasukan siya ng intervention. Tulad ng sinasabi ko, dapat kung magpapasok tayo ng isang intervention sa isang tao, imtikap siya. Ano ibig sabihin ng imtikap? Dapat ang isang tao, anuman ang katayuan niya sa buhay, anuman ang kanyang narating at anuman ang kanyang estado, kapag may isang tao na nagbibigay ng idea sa kanya para mapaunlad ang kanyang pagkatao, upin siya. Bukas ang kanyang isipan. Pero sa sitwasyon ni Jonathan, nasarado ang kanyang isipan Parang pinapalabas pa nga siya na, pinapalabas pa nga siya na, Oy, tika, mas tama ako kaysa sa inyo eh. Why? Bakit ganun ang nagiging tingging ni Jonathan? It is because ang pananaw niya sa mga taong tumutulong sa kanya, nakapalibot sa kanya, ay mali. At siya lang ang tama. Ang hirap, ano? Ang hirap. Eh ako dito sa nag-comment. Thank you so much po sa nag-comment nito. Ano? At, at least uh, nagkaroon tayo ng idea, nagkaroon tayo ng content. Uh, ang hirap. Ang hirap nito, sitwasyon ng ganito. Sa totoo lang, mga idol. At take note, ha? Ang pinakamahirap baguhin sa buhay ay ang tao. Ang tao na sarado ang pag-iisip. Alex, so, sa mga kaguwang, sa mga kaguwang, submissive sila eh. The reason why na napapabilis baguhin ang isang tao it is because submissive sila. Pag sinabi natin submissive, open sila. Ipinagkakatiwala nila ang kanilang sarili na i-guide sila ni Mr. business. And it is the reason why mabilis ang uh, pagtakbo at paggalaw ng mga kagwang. Eh ngayon kay Jonathan, ibay, eh, Kasi nagre-react siya eh. Lagi siyang may ano eh. Lagi siyang nagre-react eh. So number one, ang kailangan talaga kay Jonathan is acceptance. Acceptance kung ano siya at kung ano ang pangangailangan niya. And then acceptance and believe. Paniniwalang bibilib siya, kumbaga ipagkakatiwala niya ang kanyang sarili sa taong tutulong sa kanya. Nang totoo. E ngayon ang tanong, ay bakit usapin pintulong eh bakit naman pumupunta siya sa kabilang bakod? Nangangabilang bakod siya. Diba? Kasi, una, mayroon siyang agenda sa isip niya eh. Mayroon siyang agenda sa isip niya. Tingin ko sa kanya, masaya siya kapag uh, lagi siyang nakikita at lagi siyang bida sa mga vlog, no? <laughs> Parang ganun siya eh. Pag nabablog siya, tuwan-tuwa siya. Bida siya. Eh sabi nga eh, sikat ka na eh, sabi ng kanyang mga kapitmahay. Pero ang hindi iniisip ni Jonathan na dahil sa kanyang ginagawa ang nagiging kawawa ang kanyang nanay. Kaya lagi kong sinabi noon sa aking reaction video, yung previous reaction video pa, mag-isip ka Jonathan, kumawangan ng hakbang kung totoong mahal mo ang nanay mo. this time, ipagkatiwala mo ang nanay mo, ang kinabukasan ng nanay mo, hanggat may panahon pa. Well, mga idol, ito lang po. Ano po? Uh, maraming salamat po doon sa comment ano na ano at least nagkaroon tayo ng idea. Ito naman po mga idol ay isa lamang po sa pagbibigay natin ng idea. Bakit nga ba ang hirap baguhin ng isang tao? Kayo mga idol, kung ayo yung tatanungin, bakit nga ba mahirap baguhin ng isang tao? Ano po ba ang punto de vista na nais ninyong i-share? Paki-comment naman mga idol nang mabasa din natin at mabasa din ng iba. Bueno, Bago po tayo magsarado mga idol, ilalambing ko po sa inyo ano, uh, ang ating pong pinakamamahal na ka-business. Uh, ka-business family, andiyan po si Busdev, ka-business uh, official, andiyan po si Mr. Ka-business, Mrs. ka and of course si Papa Dins. Uh, ilapit ko rin sa inyo mga idol na yung uh, ating pong mga kaguwang na mayroon na pong mga channel. Ano po? Uh, si Kaguwang Bay Papaya, Kaguwang Intoy, Kaguwang Buknoy, Kaguwang Bugi, Kaguwang Bung, ang kagwang Bornok. At siyempre mga idol, sana po ay suportahan din natin ang ating mga kapwa uh, reactors sa no po ng ka-business. Anime Reactors TV, Analisa Reality Vlog, anjo po si ng PLC, uh, Kalingap Torak, Kalmenda mix sa Vlog. At uh, siyempre, Momplus Channel at ang inyong abang lingkod tao Kala. Hanggang sa susunod po na video mga idol, mapapagpalang araw ko sa inyong lahat. Sa so, mga business sa ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala, no? Oh, yan Taong Gala, po. Ayan po ay uh, reactor ng Kabusiness Official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabusiness, ayun na, ah, paki pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Oh, po. Salamat po na marami, God bless po.